Noong hating gabi ng June 11, 1988, dalawang US MH-47 Chinook helicopters ang lumipad mula sa Nejima Air Base ng bansang Chad papunta sa Wadi Dum Airfield na dating kontrolado ng Libya. Pero dahil sa matinding bakbakan sa lugar, ay napilitang iabandona ng mga Libyans ang airfield, kung saan naiwan ang kanilang mga high-tech na kagamitang pandigma sa lugar na siyang target ng US Army para makuha ang pinakabagong helicopter ng Soviet Union na iniwan ng mga Libyans sa lugar. Ito ang kwento ng Operation Mount Hope 3, ang persahang pagkuha ng US Army sa high-tech MiL Mi-25 helicopter ng Soviet Union na iniwan ng mga Libyans sa Wadi Dum Airfield para makuha ng US ang pinakabagong teknolohiya ng USSR. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Nagsimula ang tensyon sa pagitan ng bansang Chad at Libya na maging pinuno si Muammar Gaddafi sa Libya. Bago pa man maganap ang revolusyon ni Gaddafi ay palagi na niyang iginigit sa kanyang mga kapwa Libyans na pagmamay-ari daw nila or ng Libyan government ng isang parte ng disyerto ng Sahara, ang Aouzo Strip, na nasa Chad-Libyan border na nasa ilalim ng kontrol ng bansang Chad. Ang pag-angkin na ito ng mga Libyans sa Aouzo Strip ay nagsimula noong 1935 na mula sa unratified treaty sa pagitan ng Italy, ang bansang may kontrol sa Libya sa mga panahong iyon, at France na siyang may kontrol naman sa bansang Chad. Sa panahon ng pamumuno ng hari ng Libya na si King Idris ay sinubukan rin itong makuha ang Aouzo Strip mula sa gobyerno ng Chad. Ay pinadala ng hari ang kanyang mga sundalo sa kanilang border sa Chad para igit ang kanilang karapatan na pag-aari sa lugar. Pero napigilan ito ng puwersa ng France matapos makipag-usap ang mga Franses sa mga Italians at sa puppet king nito sa Libya na si King Idris I. Pero nang magrevolusyon ng mga Libyans laban sa kanilang hari sa pamumuno ni Muammar Gaddafi ay biglang nagbago ang lahat. Dahil sa mga panahong iyon ay malaya na rin ang bansang Chad mula sa France at higit sa lahat ay sa tingin ni Gaddafi madali na lang niyang makukuha ang Aouzo Strip mula sa kontrol ng Chad dahil hindi na ito protektado ng France at napaka-divided pa ng gobyerno nito na kung saan walang tigil ang kaguluhan sa Chad. Gustong makontrol ni Gaddafi ang disputed area dahil sa mga resources nito. Ang Aouzo Strip kasi na nasa northern Chad ay may sukat na 114,000 square kilometers sa gitna ng Sahara Desert at sa pagitan ng border ng Chad at Libya. Kahit na nasa gitna ng disyerto ay pinag-aagawan ito ng Chad at Libya dahil sa mayamang uranium at oil deposits sa lugar. Noong 1970, sinimulang suportahan ni Gaddafi ang FROLINAT o ang Front de Liberación Nacional de Chad, isang armadong grupo sa Chad na gustong magrevolusyon din at ibagsak ang gobyerno ng Chad. Ang paggalaw na ito ni Gaddafi ay suportado rin ng kanyang kaalyadong bansa, ang Soviet Union, na sa mga panahong iyon ay tanging karibal ng Amerika bilang superpower na bansa sa mundo. Sinuportahan ng USSR si Gaddafi dahil gusto rin ng Soviet Union na lumawak ang kanilang impluensya sa Africa na siyang dahilan sa pagpapadala ng Soviet Union sa kanilang mga kagamitang pandigma sa Libya. Isa na dito ang Soviet MiL Mi-25 helicopters na sa mga panahong iyon ang pinaka-advanced na helicopter sa mundo dahil sa sobrang bilis nito sa himpapawid, powerful radar, dalawang massive turbojet engines at gawa sa titanium, at higit sa lahat ay kayang magdala ng 4 na air-to-air missiles ang helicopter na ito ng mga Soviets.
Nagpatuloy ang pagsuporta ni Gaddafi sa mga rebelde ng Chad para patuloy rin ang gulo sa bansa habang nasa ilalim naman ng kontrol ni Gaddafi ang disputed area dahil busy ang mga taga-Chad sa pagkikipaglaban sa isa't isa. Hanggang noong 1986 nang itigil ng Chad ang pagkikipaglaban sa isa't isa at napagdesisyonan nilang kailangan nilang magkaisa dahil niloloko lang sila ni Gaddafi para makontrol nito ang disputed area at siyang nag-i-exploit sa natural resources sa lugar. Dahil sa pagkakaisa ng mga Chadians at layuning mapalaya sa mga Libyans sa kanilang teritoryo, ay pumasok naman kaagad sa eksena ang US at France para tulungan ang Chad sa kanilang pakikibaka laban sa makapangyarihan at high-tech na puwersa ng Libya na suportado naman ng Soviet Union. Sa sumunod na taon ng 1987 dahil suportado ng France at US, bumagsak sa kontrol ng Chadian Armed Forces sa norte ang isang Air Force base, ang Wadi Dum Airfield, na dating kontrolado ng puwersa ng Libya, pero matapos sa madugong bakbakan sa lugar ay napilitang umalis ang puwersa ng Libya sa airfield at iniwan ang lahat ng kanilang mga military equipments. Isa na rito ang high-tech helicopter ng Soviet Union, kaya 2 MiL Mi-25 Soviet helicopters ang nakuha kaagad ng France at Chad sa lugar. Dahil dito, ginusto rin ng US na makakuha ng isa rin sa Soviet MiL Mi-25 helicopter, partikular ang CIA, para malaman nila ang kakayahan or kapasidad ng nasabing helicopter at kung gaano ba talaga ito ka-advance, kaya sinimulan kaagad ng Department of State ng US ang pagkikipag-usap sa gobyerno ng Chad kung paano sila makakakuha ng Soviet helicopter at kung okay lang ba sa Chad na sila na mismo ang kukuha sa pamamagitan ng US Marines. Tumagal ang negosasyon sa pagitan ng US at Chad dahil nangangamba ang mga Chadians sa totoong pakay ng mga Amerikano sa kanilang bansa. Kung ang helicopter lang ba talaga ng Soviet Union ang gusto ng US or baka tuluyan ng mangialam ang US sa kanilang gobyerno pag pinayagan nilang pumasok ang puwersa ng US sa kanilang bansa. Pero pumayag na rin sa huli ang gobyerno ng Chad matapos itong bigyan ng $2 milyong ng US at ilang mga missiles para sa kanilang depensa laban sa Libya. Ayon sa plano ng US kung paano nila makukuha ang Soviet helicopter ay sa pamamagitan ng kanilang CH-47 Chinook transport helicopters. Ang helicopter na ito ng US ay ang siyang pinaka-advanced rin na helicopter ng US sa mga panahong iyon. Napakabilis rin ito sa himpapawid at kayang bumuhat ng mabibigat na karga. Tested na ang mga helicopters na ito ng US dahil ito ang kanilang ginagamit sa Vietnam War para magdala ng mga supplies, artillery at kung ano-ano pang kagamitang pandigma ng US sa mga mahihirap na terrain sa Vietnam. Dahil dito, noong April ng 1988 sa Fort Campbell, New Mexico, sinimulan agad ng US Marines ang pagpapractice senaryo na kanilang kakaharapin sa Chad-Libyan border para makuha ang MiL Mi-25 Soviet helicopter. At higit sa lahat ay pinapalipad nila ang kanilang Chinook helicopters na may kargang mahigit sa 8 tons na kasing bigat ng Soviet helicopter na kanilang nanakawin para maperpekto nila ang kanilang operation sa Chad. At noong May sa parehong taon ay pinadala kaagad ng US ang kanilang mga espiya mula sa Germany papuntang Chad para masecure ang ruta ng mga Amerikano pagdating nila sa Chad at papunta sa area kung saan nakatambay ang Soviet helicopter na iniwan ng mga Libyans sa airfield at kung saan ang kanilang exit point. Dahil kapag malalaman ito ng mga Libyans ay baka bombahin ito ang Soviet helicopter para hindi makuha ng mga Amerikano. Matapos masiguro ang mga ruta, pinadala kaagad ng US ang kanilang Chinook helicopters sakay ng US aircraft papunta sa Chad para i-execute na ang kanilang plano. Kaya noong June 11, 1988, 2 US MH-47 Chinook helicopters ang lumipad mula sa Najima Airfield sa Chad papunta sa Northern Chad sa Wadi Dum Airfield
ng hating gabi para hindi makita ng Libyan forces ang pagdating ng US Marines sa lugar. Alas 5 ng umaga dumating sa Wadi Dum Airfield ang dalawang US Chinook helicopters at madali ang itinali sa Chinook helicopter ang kanilang target na Soviet helicopter at ilang minuto lang ang makalipas ay lumipad na kaagad ang Chinook helicopters dala ang kanilang target pabalik sa Najima Airfield. Pagdating naman ng US Marines sa Najima Airfield, madalian kaagad nilang isinakay ang Soviet helicopter sa kanilang higanteng aircraft para madala kaagad ito sa Amerika at masimula na kaagad nila itong mapag-aralan or ma-reverse engineer para makopya or ma-modify na mas maging mas ma-advance pa na siyang magbibigay naman ng advantage sa US sa larangan ng teknolohiya laban sa Soviet Union. Kahit ganun pa man ay patuloy pa rin ang pagiging karibal ng US at Soviet Union bilang mga superpower na bansa sa mundo hanggang sa tuluyan ng bumagsak ang USSR noong 1991, 3 taon matapos nakawin ng US ang MiL Mi-25 Soviet Transport Assault Helicopter sa disyerto ng Chad. Hanggang dito na lang muna at sa susunod na video ay tatalakayan din natin ang Cold War, ang banggaan ng Soviet Union at US sa mundo. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na videos. Maraming salamat sa panunood.